Tapos di ba may lagayan siya ng detergent? Pwede din dito mo na ilagay kasi yung ibang hindi natatapon. Saka medyo onte. Yung pag nakalagay na ho yun, nakaready na yung sa dito natin, wala, nakabukas na, i-start mo lang. Tapos yun, sasalain mo sa yung bigat ng lalaban at dami. Ito yung siya na rin magbibigay ng water level, pero kung nakuha ka, pwede mong pindutin at dagdagan. Ngayon po, ang natetest din natin isa para gumana lahat, isi-spin lang po. Pindutin mo lang yung spin para ito lang gumana, then start. Ito sir, may delay po yan, hindi po agad iigan, kasi yung iba pinatapon yung tubig pa. Hintayin lang natin sir. Ito sa styro. Ito sa ilalim, no? Sarap protector. Siguro, nagmano-mano ka, pwede mong i-spin lang. Optional naman kung ano yung gusto mong gamitin.